Welcome sa panibagong tutorial para sa Mitsubishi Graphic Operation Terminal. Ang Graphic Operation Terminal ay ang product name ng HMI na gawa ng Mitsubishi. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa numerical display. Ang numerical display ay ginagamit para mag-display ng data na nakasave sa data registers ng PLC or alinmang devices na nakakabit sa HMI tulad ng BFD, digital displays, at iba pa. So, example ng data na pwedeng i-display sa HMI ay speed ng BFD, temperature, pressure, or level na galing sa ating mga process instruments, current, timer values, or counter values. So, para mag-add ng numerical display sa ating screen editor, so pwede nating i-click itong button na ito diretso at click sa screen editor kung saang location natin gusto. At pag double click, pwede tayong mag-select kung numerical display or numerical input. Okay, so pwede rin na i-click natin dito sa drop down button na ito at i-select natin kaagad yung numerical display or numerical input. Okay, so click natin dito. Ngayon, dito sa basic settings sa device style, mag-add tayo ng ating device kung saan manggagaling yung ating display. So, pwede tayong mamili halimbawa sa data registers, timer values, timer set values, counter running values, counter set values, X inputs. Ito yung X input ay galing sa halimbawa sa sample switches, Y output, ito halimbawa sa ating output papunta sa 7 segment displays, or M type na auxiliary relays. Okay, so itong unang example natin, i-display natin yung laman ng data register number 11. Okay, so halimbawa meron tayong ipapasok na data sa ating data register number 11 at gusto nating makita sa ating HMI display. So halimbawa itong value na ito, yan. So yan ang isang example ng numerical display. Okay, so tingnan naman natin yung ibang mga settings. Okay, so sa data type, pwede tayong mamili ng signed binary 16. Itong signed binary 16, ibig sabihin 16 bits na data na signed. Ito yung merong negative saka positive. Itong unsigned naman, ito yung 16-bit din na data register pero positive na integers. So wala itong negative. So mag-umpisa tayo sa 0 hanggang sa mabuo natin yung 16-bit na data. So ganun din itong signed saka unsigned na binary 32 at unsigned binary 32. Ang kaibahan lang, ito ay 32 bits na data. So ito naman ay BCD16, ibig sabihin 16-bit na binary coded decimal at 32 bits na binary coded
decimal. At ito ay ang real numbers. Ito yung floating numbers. Ibig sabihin nito, meron tayong decimal points or mga scientific notations na format ng data type. Okay? So, dito naman sa display format, mamimili tayo kung decimal or unsigned decimal, hexadecimal. Ito yung decimal, ito yung 0 to 10 na 0 to 9 na digits. Itong hexadecimal, ito yung 0 to 9, then A to F, or ito yung 16 na digits or characters ng numbering system. Ito namang octal, ito yung 0 to 7 na numbering system. Ito yung binary, ito yung 0 and 1 na numbering system. At ang real, so ito yung katulad ng data type natin, ito yung mga floating numbers. Okay? So itong display the numerical value, ibig sabihin nito, makikita natin sa ating display ay mga asterisks. So kung ano yung number na in-input natin, ito lang yung makikita natin. Ito ay usually ginagamit natin sa pag-input ng mga passwords. Okay? So digits, ito yung kung ilang digits ang gusto nating ilagay sa ating display. So pag chinek natin yung fill with 0, ibig sabihin nito, halimbawa kahit na walang value yung mga digits natin dito, lahat yan pipill up niya ng 0. Okay? So kung wala man siyang value, dapat naka 0 lahat yan. Kung ano mang decimal dyan na walang value. So pag naka-uncheck yan, so kung ano lang yung value ng ating display, yun lang ang kanyang di-display. So yun lang. So wala tayong nakikitang 0. So kahit na 6 digits yung ating sinet, so ang lumalabas ay ito lang. Okay. So alignment, format strings. So halimbawa gusto nating maglagay ng mga text sa ating display. So kailangan dito maglagay tayo ng sharp na sign kung ilang digits yung ating gustong ilabas. Okay? At isulat natin dito halimbawa kung ano yung text na gusto nating ilagay. Halimbawa meters. Okay? So yan ang kanyang magiging display. So importante dito, halimbawa pag naglagay tayo sa format strings, mawawala yung mag-deactivate yung setting para sa digits. Okay? So kailangan maglagay tayo dito ng sharp na sign or hash na sign para sa digits, kung ilang digits ang gusto nating i-display. Okay? So tinanggal natin yan, babalik ulit yung digits. Okay. So itong decimal points disable ito dahil sign decimal yung ating sinelect.
So pag sinelect natin yung real, so lalabas yan, mag-activate siya, at pwede tayo ngayon maglagay ng kung ilang decimal points ang gusto nating ilagay. Tapos pwede rin mag-adjust yung decimal points. Okay, so ito yung adjustment niya kung ilang digits ang i-aabante niya. Okay, so tingnan nyo ito yung pinaka-preview niya. Halimbawa, nag-adjust tayo ng 3 decimal points. So yan ang kanyang lalabas. Okay, so shape, ito yung pwede tayong maglagay ng boundary sa ating digital numerical inputs. So halimbawa, yan, select natin yan. So pwede nating palitan yung kulay ng numerical display natin. Okay, so ang frame natin, plate color, halimbawa blue. Okay, tapos gusto nating naka-blink. Okay, so yan ang kanyang display. Okay, so ngayon subukan nating gumawa ng numerical display gamit yung counter na values naman. So counter, nakita natin kung ano yung count value ng ating counter. Okay, so fill with 0. Ngayon, punta tayo dito sa display case. Okay, sa display case, pwede tayo add ng mga condition dito, depende sa value ng ating input. So yan, so halimbawa dito tayo sa bit. Okay, display case. Halimbawa, nag-activate ang ating counter. Okay, so inabot niya yung kanyang count values. Okay, so tingnan natin dito, counter, o kaya ito na lang Y0. Halimbawa, nag-activate yung Y0. Okay, Y0, nag-on ang Y0. Okay, so pag nag-on ang Y0, i-blink natin ang ating display. So select natin yung medium, tapos yung color, palitan natin yung kanyang color. So magre-red ang kanyang color kapag nag-on ang Y0. Okay, yan. Tapos sa extended naman, ito ay para sa security level naman. So depende sa setting natin kung anong security level pwede nating iset ang ating display. So ito ay ating i-discuss pag nasa security level na topics tayo. Yan ay mga tulad yan yung mga passwords. Yan ang security level na settings. Okay, so sa trigger, so meron tayong selection sa trigger: on, off, rise, fall, sampling range, bit trigger. So depende sa ating sinelect. Halimbawa, sinelect natin na on. Okay, so pag sinelect natin yung on, dapat meron tayong trigger device. Okay, so ano yung trigger device natin? Mamimili tayo, maglalagay tayo ng device dito na kapag nag-on ang device na yan, i-display niya yung ating magiging visible ang ating
numerical display. So pag naka-off siya, hindi natin siya makikita. So halimbawa M0 yung ating trigger device. Okay, M0. Okay, ito namang hold display. So kapag naka-off siya, kahit na nagka-count, kahit na nagbabago yung ating display dito, hindi natin makikita yung pagbabago, pero nakikita pa rin natin yung numbers, yung huling numbers na naka-display pag naka-hold display tayo. Okay, so pag on uli natin, kung ano yung pinaka current na value nito, kanyang ipapakita uli. So yan ang para sa hold display. Okay, so halimbawa ito yung ating counter. Naglagay tayo ng mga bit switch para sa ating counter. So ito yung ating X0. Okay. X1 at isang switch para sa ating trigger. So ito yung ating trigger na switch kaninang sinet natin dito kanina. Okay, so tingnan natin. Okay, so since naka-off ang ating trigger na switch, wala tayong nakitang display. Okay, so pag in-on natin ito, makita natin siya ngayon. Okay, so meron tayong 6 digits at naka-on ang ating naka-display ang ating naka-set siya. Meron tayong naka-check ang ating fill with 0. Okay, so yan. So halimbawa post natin yan, press natin para mag-add yung ating counter. Pag inabot niya yung setting na 10, so nakaset yung ating counter sa 10. Pag inabot niya ito, mag-close ito at mag-activate yung Y0. So pag nag-activate ang Y0 na yan, dapat magbi-blink ito at magkukulay red. Okay, so yan. Yan ay dahil sinet natin siya dito sa ating sinet natin yung display case natin. Na pag nag-on ang Y0, magkukulay red yung numerical display natin at magbi-blink. Okay, so yan. Okay, so pag in-off natin ito, so hindi natin siya makikita uli. Okay, okay, so pag on natin, so kikita natin. So yung hold display, ito yung visible pa rin yung ating display, pero i-hold niya kung saan yung kung saan nag-off ang ating trigger device. So reset natin, tapos on hanggang 5. Pag in-off natin yan, so kahit na mag-add tayo dito ng counter natin, kahit na i-press natin yan, hindi natin nakikita na nagdadagdag yung ating value. So once press natin ito, di-display niya ngayon kung ano yung huling value nito. So meron tayong value na ngayon na 9. So ewan natin. So yan. So yan ang function ng trigger device na hold display. Okay, so ngayon tingnan naman natin yung ibang
type ng ibang data type. So tingnan natin itong data type na Y output. So ito yung galing sa ating 7 segment display. So actually sa HMI hindi na to masyadong nagagamit itong BCD na mga data type, kasi sa ating data manipulations naman kalimitan ay ginagamit natin ay ang binary numbers saka real numbers naman. So ito ay magagamit natin halimbawa meron tayong mga existing na mga BCD type na devices at in-interface natin or inilagay natin sa ating HMI na display. So halimbawa gamitin natin itong BCD16 na yan. So ang ating device ay Y. So Y20. Okay. Ngayon yan. So lagyan natin siya ng shape. Okay. Color. Okay. So okay. So halimbawa meron tayong display dyan sa ating 7 segment. So lagyan natin ng value halimbawa na 125. Okay, so yan. Makikita rin natin sa ating HMI kung ano yung nakalagay doon sa ating 7 segment display. Kung mapapansin ninyo, dito ay 293 yung kanyang value. Ang 293 value na ito yung value ng kabuuan ng binary digits natin. So kung matatanda natin yung ating halimbawa meron tayong value na 125. Okay. So sa binary sa BCD bawat digits na ito ay may kanyang equivalent na value. So itong 1 na ito yung 01. So ito namang 2, ito naman yung 0010. At itong 5, ang equivalent nito sa BCD ay 0101. Okay? So pag binasa natin ito ng buo, ang kanyang value nito ay 293. So yan ang dahilan kung bakit ang nakita natin dito ay 293 at hindi 125. Dahil yan sa value ng kabuuang value ng mga BCD values na ito. Okay? So yan. So gawa naman tayo ngayon ng ating ito halimbawa sa ating BCD display natin ito. Ngayon naman ay mag-add tayo ng example para sa real number type na numeric display. So yung ating data type ay real at ang ating display format ay real din. So ating device na gagamitin ay itong D5.
So itong program na ito ay conversion mula sa analog to digital value. So ang dito natin, ito yung mula sa input natin na 0 to 10 volts converted to 0 to 0 to 4,000 engineering units. So i-convert natin siya from integer into floating type na number. So mapapansin nyo, ito nagkaroon siya ng decimal points. At pagkatapos ay i-divide naman natin sa 40 para yung 0 to 4,000 engineering value na yan ay ma-scale natin into 0 to 100 degrees Celsius. So ito na yung scaling niya. Okay, so D5. Okay, tapos real digit 6 fill with 0 natin, tapos lagay tayo ng decimal point na dalawang up to 2 decimal points. Okay, tapos lagyan natin ng shape. Okay, so tingnan natin. So yan, meron tayong decimal point. So halimbawa meron tayong engineering value na 2,500. Ilalabas niya, ito ay equivalent to 62.5 degrees Celsius. Okay, so yan ang real number. So kailangan ang ating number ay floating type dito sa ating ladder. Dapat convert natin, kung integers yung ating number, dapat i-convert natin into floating type. Okay, so ito, tingnan natin yung ibang setting. Okay, halimbawa gusto natin lagyan ng degree centigrade na label sa dulo. Okay, so dito kailangan natin lagyan ng asterisk. Okay, so 3 digits, tapos lagyan natin ng point para sa decimal point, tapos dalawa uli para sa 2 places na decimal point, tapos degrees na symbol. Okay, so yan, so tingnan natin uli. Okay, so yan, nagkaroon tayo ng degrees centigrade dito na unit. Okay, so halimbawa nagbago yung ating temperature. Okay, so pag maximum 4,000, pag 4,000 maximum ang ating engineering unit, dapat ito ibig sabihin 100 degrees Celsius. Okay, so yan, nawa 1,500. Okay, so yan, so yan lang po ang paano i-set yung numerical display na gamit ang data type na real at data format na real. Okay, pag ito ay ginamitan natin ng signed bin or kahit saan dito sa binary numbers nito, okay, so pwede tayong mag-adjust ng decimal point. Ito ay ginagamit para doon sa mga
PLC na walang floating na conversion. Okay, so merong PLC tulad ng FX1S series saka FX1N. So wala siyang float na instruction. So hindi natin pwedeng gamitin itong conversion ito. So ang ginagawa diyan, data manipulation para may palabas pa rin natin yung decimal points na yan kahit through HMI, kahit na dito sa ating actual na conversion natin ay wala tayong floating na number. So dito natin ilalabas ang decimal point sa paglalagay ng pag-adjust ng decimal point natin. Okay, so ganyan po. Okay, so yan lang ang basic na pag-set up ng numerical display. So abangan nyo ang iba pa nating mga tutorial tungkol sa Mitsubishi Traffic Operation Terminal. Maraming salamat po.